guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan po yung mga ingredients ng sprout or toge in Tagalog. So, onion, carrots, tomato. Ayan, meron akong pork, and then sprout. Ayan, organic po ito. So, binili ko sa supermarket kasi ako marunong gumawa ng toge. And then, bibigyan natin ng liquid seasoning. And then, salt with garlic. And black pepper. Ayan. Let's start, guys. Simple lang po ito. Ayan. And in just 10 to 15 minutes lang siya. Ayan na po. Simulan na natin siya, guys. Ayan. Start na natin, guys. First, ilagay muna natin yung baboy. Ayan. Para maging golden brown. Hindi naman basta-basta i-gisa lang ito ng kailangan yung garlic o onion. Kailangan ito muna para maluto yung baboy. Kailangan ganyan natin yung sinusulat natin siya para hindi ba magkaroon ng mga talsikan, iwasan yung ganyan. Ayan. So, mga 5 minutes, 7 minutes to guys. Yung ginaganit mo siya para iwas talsik and iwas sunog din. Yung kailangan mag-brown lang siya. Pagka golden brown na siya, guys, yan, sinet aside ko yung baboy. Then, start to put the onion. Ayan, sauted na natin yung onion. Then, tomatoes. Ayan. So, kamatis, yung baboy. Ayan. Nalagyan natin ng black pepper. Ayan. Black pepper. Lagyan din natin siya ng garlic powder. Ayan. Kailangan lang dito, guys, yung kamatis is lumambot. Then, we have to follow to put the carrots. Ano lang kasi lang sprout. Ginisang sprout lang. And then, lagyan natin siya ng onting tubig. Konti lang, guys. The reason why, para hindi tumalsik yung baboy or putok-putok. Ayan. Then, takpan natin siya, guys. Balikan natin siya, guys. Ayan. So, super na. Diba? Parang hindi tumatalsik. After na to, ilagay natin yung carrots. Ayan. And then, lagyan natin ng liquid seasoning. Ayan. Para hindi naman maging maputla yung toge natin or sprout. Ayan, it depends on you. Lagyan din na, sabay na rin natin itong Himalayan garlic salt. Super sarap niya, guys. Ang bango niya. Then we have to simmer. Ayan. So, takpan natin siya ulit.
about 3 minutes, 2 minutes lang kasi carrots lang naman to. Then we have to put the sprout. Balikan natin siya, guys. Bango niya. So now ilagay natin yung sili green, hindi naman yan maanghang. And then the sprout. Ayan. So ganun lang yan kasimple, guys. Iluto yung toge or sprout. Ayan. So pakuluan na lang natin siya, guys, ulit ng mga 5 minutes. Ayan. Super gandang tingnan, no? Balikan na natin siya, guys. Wow, sarap niya. Ayan, luto na siya, guys. Kung gusto niyo siya lang, yung wala talaga siyang sabaw, pwede niyo pa siyang, ayan, i-dry. Ganito lang. Ako kasi ayoko na may sabaw kasi bisa lang to eh. So, ayan. So, let's, ano na siya, guys, serve it and then try kung ano ng lasa. Ayan, super sarap niya. Ayan, okay. Super yummy. Diba? Bango pa. Tapos na siya, guys. Ganun lang siya kasimple. Ayan, guys. Ganun. Luto na siya. Ilagay ko na siya sa lagayan. So, let's watch to eat para tingnan natin kung ano ang lasa niya. Ayan. Ganun lang kasimple, guys, ang toge. The good things only na buti meron pa akong natirang baboy nung nag-ano ako. Ayan. So, super yummy niya. Super bango niya. Ayan, guys. Maraming salamat. Hope na nagustuhan niyo yung simpleng luto lang niya. Ayan. Thank you. See you on my next vlog po. Ayan, tikman na natin siya. Ayan, guys. Tikman na natin ang ating, ang ating toge. Ayan, super yummy siya, guys. O, kasi may baboy. And then, of course, meron to. Diba? May kasamang fried fish. Partner ng gulay. So, gulay is life. So, kailangan maging healthy muna tayo sa mga kakainin natin. Ayan, hindi ko naman to pwedeng i-taste ng without rice. Kasi nga naman, diba? So, pwedeng papakin. Ayan. So, ayan. Unang po. Pakita natin. Diba? Ayan, sobrang yummy talaga. Magniningning. Unang subo, guys, sa inyo. Ayan, pawis-pawis pa ang lola mo kasi ang init, guys, sa kusina. Ayan, unang subo, guys, para sa inyo. Sarap, organic pa to, guys, organic. Kaya, ayan. Punta sa Pilipinas, mura lang to. Sobra, guys, sarap. Ang baboy, diba? Super sarap na, guys. Walang halong biro. Sarap mo. Super sarap mo.
Hayaan namin ito guys. Kahit wala siyang ba yun? Kahit walang prito. Okay rin na. Lord niya. Yan guys, para ka na rin nasa Pilipinas, may sprout, Mongobean Sprout ang tawag dito. Na coincidence nakita ko siya sa supermarket lang. Nag-iisa lang siya guys. Nag-iisa na. So, ibig sabihin ganun siya kabenta. Organic pa yan, may kamahalan siya guys. Sa pera natin, nasa, ano kasi siya nasa 150 siya. Ganun. Kasi 1.2 real siya rito. So, nasa 170, 150 pesos. Sa atin, 20 pesos lang. So, 10 pesos, diba? Pero organic kasi siya. Ayan, super thank you. And I hope, sana nag-enjoy po kayo sa pag-vlog ko nito. Cooking ng sprout mung beans, nagisa. And sa mga hindi pa po nakakapag-try magluto nito, try nyo po, ang sarap niya. Kasi simple yung ingredients na. Kung wala kayong baboy guys, pwede nyo ilagay ng tofu. Kung walang tofu, pwedeng manok, yayamanin, di ba? Yan, pwede rin naman siyang wala rin siyang sahog. Ayan, carrots and kamatis lang guys with soy. Ito yun. Ayan, liquid seasoning, super sarap niya. And then, simpleng salt lang siya. Then, nasa sa inyo yun guys, kung gusto nyo siyang bigyan ng cubes. Ayun. Sa mga mahilig maglagay ng cubes, may baboy na kasi kaya kung gusto nyo maglagay naman ng magic sarap, yun, nasa sa inyo rin guys. Wala akong magic sarap kaya wala siyang nilagay. Super thank you. Keep safe everyone po. God bless us all. See you on my next vlog. Don't forget to like and subscribe sa my YouTube channel po. Love, love, love. Thank you po. Maraming salamat. Bye.